Nasabi lang nila yon para kumita sila. So, hindi yun ang aim natin dito sa channel natin, kapatid. Ang aim natin dito ay matulungan kita na hindi ka gumastos ng malaki at maiwasan mo yung mga budol na kapatid natin mekaniko. Yo kapatid, magandang araw po sa inyong lahat. It's me, Kuya Lan Moto TV, ang inyong kuyang mekaniko. Sa mga bagong pasok pa lang dito sa aking YouTube channel, kapatid, ay welcome po kayo dito. Especially yung mahilig sa magkutingting, mahilig sa pagmumotor, at yung lagi kong tinututukan, kapatid, yung mga customer, no? Yung mga hindi gaanong marunong sa pagmimekaniko, yung walang idea, yung ayaw gumawa. Dito, kapatid, ay makapanood ka ng mga video na paano ka hindi mabudol. Budol. Yan, hindi mabudol. Okay? So, ang pag-uusapan natin ngayon, kapatid, ay refresh. Tama ba na nagpapa-refresh ka ng iyong makina, ng iyong motor? So, ang sagot ko doon, kapatid, tama na magpa-refresh ka ng iyong motor. At mali na magpa-refresh ka ng iyong motor. At kung ano yon, ang gulo, di ba? Kung ano yon, kapatid, pag-usapan natin yan. Tara! Pero kapatid, kung pro-refresh ka, yung ikaw ay naniniwala na dapat magpa-refresh, tanggalin mo muna yung paniniwala mo. At kung hindi ka naman, kapatid, naniniwala, please lang tanggalin mo muna din yung paniniwala mo. Kailangan maging neutral ka muna rito para mas maintindihan mo kung ano yung gusto kong iparating sa bidyong ito. Wala po tayong kakampihan dito at wala po tayong intensyon din na manira ng tao dahil marami-rami na po ang nag-content nito at talagang yung iba medyo nagustuhan ko, yung iba ay hindi. Ikaw, kapatid, kung magugustuhan mo ang bidyong ito, baka pwede namang pakisupport naman si Kuya ng subscribe, no? At pakipindot na yung notification bell para mas marami ka pang mapanood na kagaya nito. Okay, kapatid, salamat kung iyong mapagbibigyan. Okay, tama na magpa-refresh ka, kapatid. Tama yun. Tama talaga na nagpapa-refresh tayo ng motor. Kung ang motor natin ay pang-karera. What? Kapatid, tama na narinig mo. Kung pang-karera ang motor mo at kinarera ngayon, ipa-refresh mo bukas. O suda bukas o kailan. O bahala ka na kung anong araw. Pero kapatid, dapat mong ipa-refresh yan. Pa-check mo yung iyong valve clearance, yung iyong valve seal, baka tumama sa retainer dahil mataas yung iyong cams. Ipa-check mo yung cams mo, baka tinamaan ng roller. Ipa-check mo yung piston ring mo, baka umikot na. Ipacheck mo, kapatid, yung block mo. Ipacheck mo lahat ng mga pwedeng tumagas sa iyong cylinder block. Ganun, kapatid, kapag ang motor mo ay pangkarera, dapat mong ipa-refresh yan. Ipa-refresh mo talaga siya. Obligado kang gumastos dyan. Dahil kung hindi mo yan ipapa-refresh, sigurado sa susunod na laban, magre-regalo ka lang sa kalaban mo ng pera mo. Okay? So, ganun, kapatid, kapag may motor kang pangkarera, ipa-refresh mo yung makina pagkatapos ng laban. At yan ang ipinapa-refresh, yung mga pangkarera. At dito tayo ngayon, kapatid, sa mga stock na motorsiklo. Ito ay may dalawang dapat din gawin, no? Ipa-refresh mo at hindi mo dapat ipa-refresh. So sa mga scooter, kapatid, na dapat pinapa-refresh mo yung gilid ng motor mo, yung panggilid, yung torque drive, yung CVT, mag-CVT cleaning ka, kapatid, para nare-refresh lagi yung bola mo at nare-regrease kung ano man yung dapat grasahan. At ma-check mo na rin, kapatid, kung ano yung problema ng belt mo. Baka malapit na maputol. At least maunahan mo na kaagad yung sira at masolusyonan mo na kaagad, kapatid. Ganun yun. Pero, kapatid, kung magpapa-refresh ka ng pangulo mo o yung sabihin natin na cylinder block, piston ring, cylinder head, kapatid, pag-isipan mo yon. So, ganito yan ha. Pag-isipan nyo ng husto itong sasabihin ko na ito. Kapatid, kapag nagpapa-refresh kayo, nakikita ko karamihan sa mga video, sa mga vlogs, sa mga kung ano, nagpapalit ng piston ring. Saan? Pag binamalas-malas pa, pati cylinder block, pinapalitan. So, kapatid, kung wala naman din usok yung motor mo, hindi mo naman dapat ipagalaw yung cylinder block mo, yung piston ring, yung piston, yung valve seal, yung valve, hindi mo na dapat ipagalaw yan. Hanggat hindi umuusok, huwag mong ipapagalaw yung head mo. Basta ang gawin mo lang, kapatid, ay maintain mo lang yung langis na ginagamit mo. Basta huwag mong kalimutan na mag-check ng langis. So, para mas klaro sa'yo ha, yung CVT, nire-refresh yan. Pero yung cylinder block, hintayin mo, kapatid, na masira yan. At bakit hintayin na masira? Ganito yan, kapatid. Kapag pina-refresh mo yan, possible na inunahan mo lang yung gastos. Inunahan mo lang yung possible na gastos mo 2 years pa or 1.5 year pa.
So inunahan mo na kaagad ngayon. So gumastos ka na kaagad ngayon na hindi pa naman totally sira yung makina mo, yung cylinder block mo, yung piston ring mo, at yung barbula mo. So hindi pa naman sila sira pero pinapapalitan na sa'yo. Kasi nga, yung salitang refresh. Ginagawa lang dyan kapatid ay preventive maintenance. Yan, magpapa-adjust ka lang ng bulb, magpapalinis ka ng throttle body, magpapalinis ka ng carburetor, spark plug, pinapalitan. So may mga certain period yan kapatid kung kailan pinapalitan. Nasa owner's manual mo yan. I-check mo kapatid, nandyan yan. Makikita mo yan. At yun ang kailangan mong sundin. Hindi yung ikaw mismo magbibigay ka ng araw, 6 months na, magpaparefresh na ako. 1 year na, magpaparefresh na ako. No kapatid, masyadong liabilities, no? Masyadong magastos yung gagawin mong yun. At hindi yun maganda para sa motor mo. So, ang maganda sa motor mo kapatid ay preventive maintenance lang. Papacheck mo yung carburetor, ipapacheck mo yung air cleaner. So nandoon lang naman kapatid yung hatak eh. So, pag-isipan nyo ng gusto kapatid, no? Kung dapat ba nating ipa-refresh yung motor natin, na unahan natin yung possible na 1.5 year pa natin sana gagastusin, ngayon na natin ginastos. So, tingnan nyo itong picture na ito, di ba? Kung makikita nyo kapatid, yung picture na ito, yung kanyang labor masyadong mataas. Or depende, baka masyado pa nga mababa ito. Hindi naman natin alam lahat kung ano-ano yung mga ginawa niya. Kaya tingin ko makatarungan din yung labor na yan at pwede rin hindi. Pero kapatid, hindi tayo doon sa labor, no? Yung ginastos nito, tingnan nyo na lang po kung ano yung possible yung gagastusin at hindi ko alam, baka mas malaki pa dyan yung gastusin mo kapag nagpa-refresh ka. Baka anak ko po, masakit-sakit kapatid pagka nagastusan. So, kaya naman ako nagbablog ng mga ganito kapatid, iniiwasan ko na gumastos kayo ng malaki. At iwasan nyo rin kapatid yung mga mambubudol. No? Kaya kapatid, ingat-ingat din. No? Huwag tayo magpapaniwala kaagad sa mga naririnig o napapanood natin. Sinasabi lang nila yon para kumita sila. So, hindi yun ang aim natin dito sa channel natin kapatid. Ang aim natin dito ay matulungan kita na hindi ka gumastos ng malaki at naiwasan mo yung mga budol na kapatid nating mekaniko. Kaya kapatid, pag-isipan mo ng husto yung napanood mong video ito at ikaw bahala kung ano ang desisyon mo. At least gusto ko lang sabihin kung ano yung nararapat para sa motor mo. Okay? So kapatid, kung nakatulong sa iyo ang video ito, baka pwede yung pahingi ng isang subscribe at pakibanata na rin tong notification bell para updated ka pa sa mga susunod nating tips and tutorial na kagaya nito. So hanggang dito na lang kapatid. Abangan ko yung mga reaction ninyo sa comment box. Salamat kapatid. God bless sa lahat.